Hello guys! Welcome to my channel! Alam nyo guys, cooking is all about making people satisfied and happy. Para sa akin, I'm just doing this to make you happy. Gagawa tayo guys ng chicken sandwich! Yay! But before nyan guys, bibigyan ko muna kayo ng brief story on how sandwich was born. Ito yun guys. The Story of Sandwich by Stephanie Butler. Ayan, so let's start! Ito yung mga ingredients natin. Lettuce, chicken breast, sinlice ko na siya guys. Yan, then sliced tomato din. Then, bun, of course. Tapos, paprika. Mix mayonnaise and ketchup. Garlic powder. Then, black pepper. Onion. Tsaka salt. Then, of course, yung cheese. Yan. Tapos, yan, lahat ng ingredients natin. Tapos, ipi-preheat muna natin yung griller natin. So, 4 lang. Yan. Kung gusto nyo guys, yung sa uling, mas masarap nga yung uling ng egg. Actually, naglagyan ko na siya ng ng oil. Oil pa pala, guys. Dagdagan lang natin ng konti para hindi masyadong magdikit yung chicken natin. Then, after nun, lagyan na natin yung garlic powder. Mix lang natin, guys, to. Garlic powder, then, yung black pepper. After ng black pepper, yung paprika, depende sa inyo guys kung yung sa taste nyo, gusto nyo marami or damihan nyo or konti lang. Yun. Then, ang lalaki ng salt ko. Asin. Yun. Tapos, ito na. I-mix na natin. Di po ako guys, professional cook or chef. Kaya open ako sa suggestions nyo. Just comment below. Respect naman po natin guys yung mga professional cook natin and yung mga chefs natin who went through a long process of learning and years of experience guys sa cooking in different cuisine all over the world. Pinaghirapan nila yun guys. Kaya hanga po ako sa kanila guys. Sabi nga ng asawa ko, anyone can cook but not everyone can be a chef. Oh, see? True, diba? Okay, lagay na natin yung chicken. Yan. Pasensya na guys, medyo nahihilo kayo sa sa video ko kasi hinawakan ko lang yung phone ko. Yan. Tapos wait lang tayo ng mga 5 minutes. Antayin lang natin medyo humuti na yung gilid niya. Ayan guys, sa kabilang side naman tayo kasi luto na yung sa kabila. Yan. Then, isa pa. Yan. Ay, naku. Sensya na guys, ha. Yan. Yan. Kita nyo guys, perfectly grilled siya guys, so. Oh. Yan. Tapos, lagay na rin natin yung bun sa gilid para ma-toast. Yan. Then, yan. Yung cheese, guys, ilalagay na din natin para medyo mag-melt yung cheese natin. Yan. Yan. Habang mainit pa yung grilled chicken natin. Yan. Then, ayan na. Ayan na po. Ayan na. After 2 minutes guys, mag-melt na yan. Ayan, melted na yung cheese natin.
Tapos, yan, lagay natin yung mayonnaise. Then, ilalagay na natin yung chicken natin. Kunin natin yung chicken natin. Wait lang, pasensya kayo guys ha. Alam ko hilong-hilo na kayo guys. Yan na. Tapos, ayan, lalagay na natin yung lettuce. Pwede nyong i-chop guys yung lettuce. Depende sa inyo. Yan. Then, lagay natin yung kamatis. Ayan. Kamatis. Yan. Pwedeng isa, pwede ding dalawa. Mas masarap pag maraming kamatis. Yan. Tapos, syempre, yung sibuyas. Yan, nahulog yung sibuyas. Ayan. White onion, guys, yung ginamit ko para medyo masarap. Matamis-tamis. Yun. Then, yung kabila naman, lagyan natin ng yung ano din, mayonnaise with ketchup na mimix ko. Yan. Then, ayan na siya! Charap-charap kaya nito, guys. Yan. So, ayan na yung grilled chicken sandwich natin. Yan. Actually, marami yung ginawa ko, guys. Mga 6 siya. Para maraming makatikim. Okay. So, papatikim na natin. The taste? Go na! The taste, the taste! Delicious! Chicken eh! Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Bye!